guys, sindihan natin ang kalan, ang mahiwagang kalan, mahiwagang kaserol. So, ang una natin lalagay ang ating labong. Diba? Fresh na fresh ang labong. Tapos ang ating mahiwagang bigoong. Konti lang kasi madali naman magdagdag ng alat. So ayan. So ayun na nga, palambutin po natin ang ating labong. At pakuluan ng ating bagoong. So habang ginagawa yun ay sasangag po tayo ng kaning lamig. So ayan, unahin po natin ang ating saluyot. Ang saluyot daw, napakasustansya po niyang saluyot. Maganda po yan, antioxidant. So ayun nga, sundin nyo lang po ito. Ay nakaw, panigurado po taob ang inyong kaldero. Ito po, mauubos yung sinangag na yan. So pakaluan lang po natin yan ulit after a few minutes. Ayun na nga, after a few minutes later, so ilagay na po natin ang ating mahiwagang papaya. Kasi yan po yung mga medyo matagal na luto. Unahin na po natin. Lalo na po sa mga mahal natin sa buhay na ano nyo na, yung ngipin ay hindi na original. Ay, shout out po tayo dyan. Diba? So habang pinapalambot natin ang ating mahiwagang papaya, ito po ang ating sinangag ay medyo luto na. Oha. Ang ginamit po nating mantika ay natirang konting mantika ng pinagprituhan nating isda. Kailangan sa mga panahon ngayon matuto tayong mag-recycle. Ayan. Maya yan po ay malambot na. So habang medyo pinapalambot na, lagyan po natin siya ng konting chain. Huwag niyo po ibuhos lahat. Pang equalize lang po yan ng ating pamilya. Diba? So ayan na nga, maya po ulit. So ayun na nga, after a few minutes later, pwede na po natin ilagay ang ating santol. Kaya nga siya tinawag na sinangkulang dinimbing. Ayan. Nahiwa-hiwa na siya. Siyempre, hiwaan niyo po yung gilid-gilid para pa mas kumatas siya. Ang ating santol. Sinangkulang gulay. Diba? Sarap yan. Sabi ko sa inyo. Medyo mura-mura ngayon ang santol, kaya yun po ang ating ginamit na ngayon pang-asin. So ayun na nga guys, after a few minutes later ulit, para mas lumasa ang ating isda, pwede na po nating ilagay yung gusto nyo isahog. Buntot po ang ating nilagay, hinahati na para lumasa yan mga kapatid, mga kabsat. Tayo yung atang